So, good morning mga ka-adventures. Ngayong araw tayo mag-unbox ng panibagong figure. Yung figure na to is from Marvel. This is yung Iron Man Mark 6. So, yun. Nabili ko pala to ng PO dun sa isang seller na taga dito sa amin. And binigay niya sa akin sa price na 1,100. Pero alam ko sa iba, yung price nito is nasa 1.3 or 1.4 pa. So, medyo nakamura tayo sa pagkuha nitong figure na to. So, hindi na natin papatagalin. Mag-unbox na tayo. So, well, bago tayo yan, feature muna natin yung pinakasikat na cutter natin. To open this. Sige, mag-open na tayo guys. So yun. So, sa front makikita natin yung figure, tapos yung Avengers na logo, tapos naka Mark 6, tapos dito sa gilid yun Mark 6 Iron Man, tapos wala naman. Sa likod dito yung mga posibleng post na pwede natin gawin sa figure, yun Mark 6 ha. Then dito sa kabila, yun, same din. Alam, hindi pa itong Iron Man. So let's unbox this one guys. Oh, wow! Ang ganda. Damn. Yun o. Parang may card po siya. Tapos dito sa likod, yun, nakalagay yung parang stand niya. Yun, astig. So lagay mo na yun sa gilid, tapos ito na yung figure natin. Yun, ganda. Kitang kita naman yung quality oh. Iron Man. So let's remove the plastic cover. Mag-open ito. So dyan na guys ha, first time ko mag-open ng product na to eh. Yun, dito pala. Check natin kung may tape ito. Posible may tape to eh. Wala. Doon. Ayun. Doon siya. So remove the plastic. Tayo. Yun. So ito na yung figure natin na Mark 6. Check naman yung details. So ang ganda.
Yun. Decorated pa. Stick. Pati yung sa knees. Sa kabila. Yun. Tapos try natin check yung mga other accessories na figure natin. Okay, baba muna natin to. And ito yung mga accessories niya. Wait lang. Yung meron siya mga alt ends. Yan, dito isa dito, ito, 4, 5, 6. Tapos parang ito. Yung mga tapos ito yung stand niya. Yun o. Mas so bigyan natin ng 360 shots, at the same time B-roll yung figure na to. Let's go!